Ayaw gumising kasi ayaw maligo. Kasi alam niyang magpapabaksin siya today. Tulog-tulog lang. Kasi injectionan ka. Ano, baby? Baby! Chubby-chubby! Hello! Hi! Kalbo-kalbo, baby! Cute-cute! Pababaksin ka na. Gising na. Gising na. Hi. What's up, guys? Hello po. Welcome to my channel. My name is Shanta. Napuputol po tayo. Pupunta po tayo ngayon sa Doctor's Clinic kasi magva-vaccine na si Nitro ulit. Pangalawang vaccine na to. Nakalimutan ko. Hindi ko alam kung anong vaccine niya ngayon. Last time, Rota. Tapos, ano ba yung? Basta 6-in-1. Ayan. Hello! Gising na siya! What happened, baby? What were you dreaming about? Okay, baby. Hey! Mommy's here. Hi! Hi, baby! Hi, baby! Hello, baby! Hi! Hi! You're looking at mommy with the mask. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Mababa lang. Hi, baby! What are you looking at, baby? You're looking around, aren't you? Oh no, lungo mo. You're beautiful, shine like a Nandito na star. tayo sa labas. Bilis lang, no? Bumabala. Nakakain lang, nagsuka ang bebe. Mukha siya sa akin eh. Hi! Ako po si Bailey at may PhilTalk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, PhilTalk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to PhilTalk today. Yung tawag na kita, di ba? Ay, bumalik na kami. Nandito na si Nitro sa labas. Sabi ko, ba't ako yun? Hindi ako patient. Mampos na dito. Hello po. Ay, thank you po. I watch your video so I can see his development. Ah, talaga. Doon ka nagbabantay. Yeah! Ito, dead skin cells yan. Di ba usually every day we slough off the dead skin cells. But because sometimes it becomes oily, because the oil glands are also activated, the dead cells fire up. So that's what you see. So usually we don't do anything naman kasi it should resolve by its own mga 4 months old. Opo, natanggal din po yung dito niya yung mga white na ano, dots. Rashes. There's tuloy siya. Pag-imuka. Yeah, thank you. Ay, labas lang. Huwag mo linisin nito. Ito lang talaga. Q-tip lang. Kasi di ba baka pumasok yung ano. Saka ayaw talaga ng ENT kasi if may earwax, minsan napupush pa farther inside. Sabi ko, ang dumi-dumi ng baby. Hindi naman. Madumi ba yan? Cute nga eh. Malaki siya, no? Bigat. Yes. Nahirapan na si Mami. Very nutritious ang milk ni Mami Shanta. Yes, puro na lang Milo iniinom niya kasi. Diba? Ay, sorry baby. Yes. Hello. It's a little boy. Hello. Hello. Where are you? Do you know where you are? Nakalabas ka sa longgi mo. Thank you. Hi. Do I look like an alien to you? Tabaking? Ilan tayo na? 54. Wow, 5 centimeters! 5 centimeters ang growth niya. Very good, Mami Shanta.
bigat mo. Uy, saan ka na pupunta? Ayun na, nandun na. The moment of truth. Alaka. My love. Hi, baby. Hello. Hello, baby. 6.1. Malalago. 6.1 kilos. Malalago. 12.2 pounds. 12.2? Wow, pwede ka na pang gym. 6.1. 3.4 sila. Loko, totoo ba to? Double, no? Nag-double Ulit siya. natin, ulit. Again. Ulitin natin. Pang workout na to si Nitro. Uy. Ano talaga? 6.1. 6.1 kilos. Overweight na yan. Oh, laki ng ulo niya. Laki ng ulo. Laki ng ulo kagaya ni mami niya. Ikaw magdadala? Ano? Ikaw magdadala? Kukunin ko? Oo. Ay, ano po yun, Dok? Kukunin siya? Ay, carry nyo lang, nilalamig ata. Oo. Bumaba lang kasi. May sadet. Kaway-kaway. Marami yung kumpasente palang kilala kayo. Sabi ko po, sabi ko, ay ba, saan? Ito, Dwaine. Maybe. Kumi-kumihan Nitro. Naglalakad na kami. Sabi ko, nakalimutan na naman yun. Tapos sumukan no. Okay lang kayo. Hey, baby. It's okay. It's okay. Ay, Mamaya nito pa kasi paiyak. matangkad ka. Sige, dito na lang ako. Sleepy na siya eh. Ako na lang. Ikaw, sino bubuhat after? Dwaine? Sige, ako Okay. na. Ikaw ba? Kaya mo? Yeah. Sir, paano na? May mahimatay sa inyo, ha? Hindi pa. Ay, susumo naman nagising. Ako, moment of truth, ano? Kita ba, Mami San? Okay lang po. Sorry. Okay, carry na po. Carry na. Ako na lang, Dwaine. Ako na lang, Dwaine. Ay, ikaw na lang siya? Sige. Hi, bebe! Hi, bebe! Oh, baby. Antok na ako, eh. What's up, pero? Malapot siya. Okay ka lang, baby? Ha? Okay ka lang? Are you okay? Okay na! Yeah, tapang ni baby. Half waray kasi yun eh. Correct. Tapang ni baby. Oh. Ano, nagsalita na. Oo. Sumbong na. What happened, baby? What was that? Nangyari, ha? Oh, sumuka. Hey, baby? Are you okay, baby? Huh? Yeah? Are you okay? You survived, no? Wow! Ngumingiti na agad. Parang hindi na injectionan, no? Ang kinagala ni Mami, okay. Oh. Hello, baby. Hello, baby. Hello, baby. Yan mga Care Bears. Care Bears. Bye po. Thank you po. Yan, tapos na tayo. Sa August na ulit. Dwaine, kita ko. Natutulog na siya. Learn. Tulog na si baby. Yan, thank you Dr. Angel at Miss Agad. Ayan na yung buhok ko. Ayan. Galing na kami ng My Health Clinic. Maraming salamat po sa pagiging mabait sa amin. Yan, kung gusto nyo ng pedia na mabait at saka magaling, punta na kayo sa My Health Clinic Shangri-La. Nandun si Dr. Angel. Hanapin nyo siya. May duty siya doon. Thank you for watching my vlog. Dito na lang po tayo. Say bye-bye. Bye, guys. Bye-bye, Nitro. Bye-bye, baby. Tulog na. Tulog na.